Good morning guys! This is Margie. Welcome to my channel. Ngayon naman gagawa tayo ng banana cake. So ito yung ating mga ingredients. Dahil gumawa tayo ng 12 pieces of bananas. So 3 cups of brown sugar, healthy sugar, 3 teaspoon banana essence, 3 teaspoon vanilla, 10 of egg, 1½ of salt, and 3 teaspoon baking soda, 3 teaspoon baking powder, grams of butter, and then 3 teaspoon vanilla as well, and banana essence. And then these are all the utensils that we're going to use, the cups, the whisker. So now guys, we're going to start our banana cake. Guys, start na natin durugin ang ating banana, ripe banana para sa ating banana cake. Tapos na natin durugin yung ating banana. Ngayon naman paghaluin natin ang ating harina at ang baking powder, baking soda, salt, at yung ating sugar. Ngayon guys, tinunaw na natin yung 300 grams na butter. Ihalo na natin siya sa ating harina na may mixture na siyang mga baking soda. Halo na rin natin yung saging natin na dinurog. Pati na rin yung ating binating itlog. Paghalu-haluin na natin lahat. Tataka kayo kaya marami kasi tamo na quarantine, marami tayong pakakainin. Lagyan na natin yung vanilla at yung banana essence. Tapos na natin mahalong mabuti. Saka natin siya ilalagay sa baking pan para i-bake natin siya ng 25 to 30 minutes. Ayan na po yung ating mixture. Ngayon, ilalagay po natin siya dito sa pan na to, baking pan. Ayan. By the way guys, don't forget to put some butter sa inyong baking pan para hindi po siya dumikit. Ayan. Hindi po dumikit yung mixture na pag nag-bake kayo. Yan, kailangan may butter po siya. Pahiran niyo po siya ng butter. Yan po. Tapos na namin yung pahiran ng butter. Yan, ibubuhos na namin dyan. Unahin na muna natin ibuhos dito sa malapad. Kailangan niyo siya. Flatten niyo yung pinakailalim niya para maganda yung pagka-bake sa kanya. Ano siya. Bawat corner, kailangan mayroon. Bawat space nung ating baking pan. Ngayon, dagdagan natin siya, medyo kulang. Ayan guys, napainit na natin yung oven. Pwede na natin ipasok ng ating mixture. Yan, i-bake po natin siya ng 20 to 25 minutes. 25 minutes, i-ano na natin guys, tusukin na natin siya ng toothpick. Pag walang didikit na crumbs sa toothpick, ibig sabihin luto na po siya. So, ito na po yung ating finished product. Smell nice. It's yummy. Okay guys, don't forget to subscribe in my channel and like and share. Thank you!